Son. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating palapakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang gawain ng ating dakilang Diyos hapon ito ay magsisimula ng ating midweek service, kaya hinihiling na lahat ay magsiparito na at isentro ang ating puso at isipan sa gagawing pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. At bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved Lord and Priest, aking pinapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating dakilang Diyos sa buhay, at aking din pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, the prophet of our living and loving God, at syempre sa mga ginitong turo at mga aral na hindi natin malilimutan na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at maging sa lahat ng mga beloved elders, mga beloved pastor workers, mga manggagawa, sa iyong mga minamahal kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maging sa inyo mga beloved webcast viewers sa Facebook and YouTube live streaming viewers, live streaming, mapagpalang hapon sa ating lahat, at kayo po ay nanonood dito sa gawain ng ating dakilang Diyos. At muli, mapagpalang hapon sa ating lahat, mga minahal ko ng oras sa inyo, saan kayo naroon. At mga minamahal, tayo ay pinagpala dahil nandito muli tayo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang sama-sama natin siyang purihin, luwalhatiin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Mga minamahal, huwag natin sayangin ang pagkakataon nito, yung ating pagparito, mga minamahal. Dahil mga minamahal, yung ginagawa nating pagsamba dito, pagpupuri natin ay hindi walang kabuluhan. Mga minabagaman yung iba sa atin ay pagod ang pisikal na katawan dahil galing pa tayo sa trabaho. Mga minamahal, bumaya pa tayo galing sa malalayong lugar, subalit mga minamahal, sa mga pagsakripisyo na yan, ay dyan tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos, upang hindi lamang tayo makapagliban sa pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal Panginoon. Kaya't mga minamahal, sa ating pagparito, kinakailangan na sa ating pagpupuri ay esentro ang ating puso at isipan upang lubos nating mapaluguran, mapapurihan, masamba ang ating pinakamamahal Panginoon, dahil ang Diyos na sinasamba natin dito, ang Diyos na pinupuri natin dito, mga minamahal, ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't mga minamahal, yung ginagawa nating pagsamba, pagdalo, pagpupuri ay napakahalaga yan sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sabi dito sa aklat ng Awit, Kabanata 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Mga minamahal, kaya tayo nandito dahil ito ay utos ng ating dakilang Diyos. Utos niya na tayong kanyang mga anak ay magpuri sa Kanya dahil yun ang ating mga minamahal talaga katawagan. Tayo instrumento upang yung kanyang mga papuri ay maiyali sa Kanya, upang yung kanyang kadakilaan ay maihayag, siya'y masamba sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Kaya talaga sa ating pagpupuri, mga minamahal, ay talaga ating ipaabot ang ating pinakamataas sa pagpupuri, yung the best na pagpupuri na maibibigay natin para sa ating pinakamamahal. Dahil yung pagpupuri na ginagawa natin dito, mga minamahal, ay kapangyarihan. Anumang karamdaman ang meron ka, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal Panginoon, ay paggagalingin ng ating pinakamamahal Panginoon. Anong mga problema, mga suliranin, mga pasan-pasan mong kabigatan sa buhay, kapag dumalo ka sa panalagawain ng ating pinakamamahal Panginoon at nagpuri ka, mga minamahal, hindi mo namamalayan lahat ng mga bagay na yan ay inayos na ng ating pinakamamahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan, mga minamahal, makapangyarihan yung ating pagpupuri at kahalaga, mga minamahal, lalo na yung Diyos na sinasamba natin dito, pinupuri natin, mga minamahal, sa tuwing tayo nagdaraw sa malalagawain. Kaya't, mga minamahal, maging maraming pagpupuri ang pwede natin gawin. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang sa ating pagpupuri, umawit tayo ng mga papuring awitin, mga minamahal, magalit tayo papuring awitin sa ating dakilang Diyos. Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin, itaas natin, ibagayway, mga minamahal. Gawin natin mga bagay sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. Maging taglay natin ang kalakasan,
kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin sa ating pagpupuri, umindak tayo, sumayaw na may sayaw na may kabanalan. Lumukso, mga minamahal, maging ang pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan. Sa ating pinakamamahal na Jesus, maraming bagay pwede natin gawin upang ating mapapurihan ang ating dakilang Diyos. Kaya gawin natin lahat ng mga bagay na yan dahil ang Diyos nating sinasamba dito, ang ating pinakamamahal na Jesus, talagang karapat dapat na ating luwalatin, pasalamatan sa Espiritu at katotohanan. At mga minamahal, sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang dalawang bagay. Una, ang di masayod na kagalakan. Mga minamahal, kaya't mayat maya sa ating pagpupuri, umiindak tayo, sumasayaw tayo, lumulukso tayo, mga minamahal. At pangalawa, mga minamahal, ang pagdaman natin sa kanyang Santong Espiritu, ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal. Yung mga bagay na yan ay kayamanan nating mga Kristiyano, hindi matutumbasan ng anumang halaga ng salapi sa mundong ito. Kaya't mga minamahal, ating ibigay yung the best sa pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Maminawa sa ating pagpupuri, magpuri ng may kagalakan. Sabi ng ating nabasang talata sa awit 100, mga minamahal, magpuri ng buong kagalakan, buong kasiyahan, magpuri ng may ngiti sa labi, mga minamahal, magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Paluguran natin, papurihan natin ang ating pinakamamahal. Ipaabot natin yung ating taos puso at marabdob na pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos sa hapong ito na para sa atin. Kaya kinakailangan na ating ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. Mga minamahal tayo, mga minamahal talagang talagang magpupuri sa ating dakilang Diyos sa hapong ito. Mga minamahal, kaya at ang unang gagawin natin ay pag-aawitan natin sa ating pinakamamahal na Jesus, pagpupuri natin sa congregational singing, sa joyful solemn, at bago tayo darako sa ating pagpupuri sa hapong ito, ang ating midweek service, ay aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo at sama-sama tayong manalangin upang tayo ay patnubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, Valdez Almeida, maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin. Sa hapong ito, nandirito muli kami sa iyong pag-iingat, pinating na mula tigtas, sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati mas ang papasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan, bago patuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay lumalapit sa iyong paanan, nagpapakumbabali sa mga magsisisi, saan kami nasumpungan sa aming pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin, mapansus, patuloy kalakasan, kalsugan, mahabang buhay ibigay sa aming dearly beloved pastor, Valdez Almeida, pagpalain sila sa punong buong Almeida family sa aming gagawin pagpupuri. Sa hapang ito, samahan mo kami, aming nakilang Diyos, kailangan ka namin, langisan mong bawat yugto na banal na gawain namin sasagawa mula sa pag-awitan, sa congregational singing, sa joyful at solemn songs, sa mga beloved song leaders, mga sis, mga papuling awitin ni Eris sa'yo, gamitin mo. Malpensos, magsilbing ng espiritual ng pagkapala at maging sa mga patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak na kahanay. Sa hapong ito, pasalamat. Gabayan mong yung mga anak, mga patotoo namin mapakinggan, magsilbing karagdagan ng kalakasan na pananampalataya sa iyo, maging sa pag-awitan ng iyong mga awit sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo sila, Malpensos, papuring awitin iyal sa iyo, gamitin mo, magsilbing ng espiritual na pagkapala at maging sa pagbibigay ng iyong mga anak sa katapatan, sa kapatandog, Malpensos, hallelujah. Aming idinadalangin, patuloy pagpalain ng iyong mga anak, maging sa mangunas pagpapaliwanag, aming nakilang Diyos, at lalagay sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadali pinagpalang mga ngaral. Sa hapong ito, basbasan mo ang iyong mga banal na salita na aming mapapakinggan. Ito'y magsilbi pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at ang magdadala ng mensahe ng kaligtasan, Malpensos, gabayan mo, gamitin ang magsilbing ng Espiritu ng pagpapala sa amin, sa aming mga kapatiran. Naghahanda pa lamang sa moros nito, Malpensos, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakit. Ingatan ng mga anak, maratingin sa bahay sambahan ng malulhat, iligtas, samahan mong lahat
nang magdaraw sa manalagawain sa hapong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, baging sa ibang dagat, ipagkalib mo sa amin na katagumpayan, Matpensus, samahan mo kami, bigyan, padama sa amin, di masay na kagalakan, puspusin kaming lahat ng iyong napakatamis at manapasensyang aming kailangan na kailangan as undalan, beloved Pastor Valdez Cordal Almeida, amin ang nangkin ng katugunan, aming madalangin, habang sama-sama na pinapalayas, dinas sila sa way lahat, madimonyo gawa na kami manalang, palagi sa pagpupuri, lumas kasound, we bind our pagkasound, use my name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa dakilang Diyos sa pag-awitin natin sa joyful songs. Tayo umawit ng isang malumanin na awitin. Kung umawi, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko, nais ko ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo siyang maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita.
pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabay. Oh Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang Manila. Praise the Lord, hallelujah. Oh Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang
kalagayan. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y lagi namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway. And that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, glory, hallelujah, to the highest place. He planted my feet along the King's Highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, glory, hallelujah, to the highest place. He planted my feet along the King's Highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down,
lifted me up, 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 up. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya papamahal sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka na pababayaan, pagkat siya ay nangako na di ka iiwanan. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay hindi niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga, kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulo ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay nangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Manampalataya, siya'y iisa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Manampalataya, siya'y iisa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Praise the Lord, hallelujah. Ngayon nga, kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, gulo ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ang nangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, praise the Lord, hallelujah, sa isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Manampalataya, siya'y iisa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk along.
panaligan siya. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananali, di magbabago. Panaligan siya. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o madilim ang kalangitan, kay Kristo mananali, di magbabago. Though from His glory, ever living story, my God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Though from His glory, ever living story, my God is Savior King, and there is Jesus is His name. Praise the Lord. Hallelujah. Born in a manger, to His soul is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Though from His glory, ever living story, my God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger, and no sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my birth, my sunshine, my the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Oh, how I love you, how I adore you. Lord, hallelujah. My breath, my sunshine, my the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Oh, once my life is missing, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is missing, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But
A lot of people going home.
Biglang open na, pero biglang there's a whole lot of people going home. Happy, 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 glory! Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. But I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, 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 glory. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely, made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the leg to walk, caused the blind and eyes to see. Really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say, there is Jesus, make me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about the love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cursed the blind and eyes to see. If you really, really believe it, I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say, and I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. Glory! I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Lord, hallelujah, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause You promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He
power of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power. Bring the promise of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to take the world. Oh, yeah. In a difficult hour, He will crush down the power. Bring the promise of darkness underneath my feet. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas at paglaan. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa salinang at bandira. Sa pagtulog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Praise the Lord, hallelujah. Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa silinang at bandira. Sa pagtulog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Hallelujah! Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa salinang at bandira. Sa pagtulog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Praising the Lord, praise together again. Wonderful, something good is going to happen. Something good is in store. Praise together again. Alright, hallelujah. Praising the Lord, praise together again. Praising the Lord, praise together again. Wonderful, something good is going to happen. Something good is in the store. Praise together again. Praising the Lord. Magsama-sama tayo. Pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkakasawi ka sa may mabuting mangyayari. Meron di magpapala. Magsama-sama tayo. Pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Puri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkakasawi ka sa may mabuting mangyayari. Mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. There was a crowd gathering from all over the town, making you see what it's all about. There was a sound knocking down from the upper room where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, a telling on every corner of them, and the winds that blew us back big. Praise God! The wind is blowing, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, the prophet goes every day. So be the same from the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never ever be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day. The wind is blowing again. There was a crowd gathered around all over the town. It gives to see what it's all about. There was a sun that came up from the upper room when the Holy Ghost be poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and fell on every corner of them. And the wind that blew us Pentecost. Praise God!
prophet Joel said it would be. So be the same from the day of Pentecost for you and yours to get through. So open up your heart a little bit slowly. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost is going again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in that service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in the service one more time. Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in that service one more time. Oh, you didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. God most high. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. God most high. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. God most high. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. God most high. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Araw na ito, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, any who will stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, we have the sure victory. Glory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, any who will stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory, that's victory. Hallelujah, every Jesus give victory. Glory, glory, hallelujah. So, for me, there is power, wonder, power in the blood of the Lamb. There is power.
working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, hallelujah, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the place of solution. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the place of solution. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Love becomes from the east, love becomes from the west, love becomes from the north, love becomes from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, so praise the Lord. It's of God, march forward, glory, bring the power of Jesus' name. Saints of God, march forward, for Jesus is ever the same. Saints of God, march forward, for we more conquerors live. Saints of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Saints of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Saints of God, march forward, for Jesus is ever the same. Saints of God, march forward, we more than conquerors live. Saints of God, march forward, bring the power of Jesus' name. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the birth. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the birth. When the saints go marching in, when the saints go marching in, glory. When the saints go marching in, Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, hola, naglakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay malakad. Lakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hola, lakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. That's not it, He is alive. That's not it, He is alive. That's not it, He is alive. I can feel it all over me. That's not it, He is alive. That's not it, He is alive. That's not it, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa tumain, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, rejoice, let's rejoice, rejoice, children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, glory, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say praise the Lord, say praise the Lord, say praise the Lord, the children of the Lord. Say praise the Lord, say praise the Lord, praise the
rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. I feel the love of your sense and that's alright. I feel the love of your sense and that's alright. I feel the love of your sense, that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit shouting, glory. Feel the spirit shouting and that's alright. I feel the spirit shouting, that's alright. Hallelujah, hallelujah. Right, alright. I feel the spirit jumping, that's alright. I feel the spirit jumping, that's alright. I feel the spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. Papuri, papuri, papuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumulakpak, pumulakpak, pumulakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Thank you for bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. Sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer to you sacrifices of thanksgiving, and we offer to you sacrifices of joy.
Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito natatapos ang ating pag-uwit sa Joyful Songs. Para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tayo naman idarako sa ating kasunod na pagpupuri, sa pag-uwitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved soul leader, tayo munang lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan aming pinakamamahal na Panginoon, susundalan ng beloved pastor Wilden Estrada Almeida, maraming salamat sa pagkapalang pinagkalo mo sa amin. Sa hapong ito, sama-sama ka namin mapabrihan, maluwalhati, masambat, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpuri sa iyo kami lahat. Nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisi sang kami na sumpungan sa ipagkasala, pagkakamali, pagkukulang kami sa isip sa itaas, patawarin kami at aming idadalangin sa ipagpuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Kabagan mo kami muling samahan, kailan ka namin langisan mo, ang bawat papuring awitin namin ialay para lamang sa iyo, tanggapin mo ito, at aming kamapalugdan, gamitin, magsilbing na spiritual na pagkapala, hindi mula ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong mga anak. Sa apo ito, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya, aming kailangan, as ang dalang David Pastor Wilden Estrada Almeida, amin ang nakinagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Sinasaway lahat, itinatay mga demonyo gawin ang kayo madalang. Palagi sa pagpupuri, lumayas sa kasout. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader. Praise the Lord. Hallelujah. Trials come, no one can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are chosen generation, we are the sons of God. We will serve the Lord, even the trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are chosen generation, we are the sons of God. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are chosen generation, we are the sons of God. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord.
the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Mula na ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay nga pag-ibig mo ay wagas sa totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon. Sadyang kay buti mo, Panginoon. Dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapa itong buhay ko. Ngunit kailanman di mo ako iniwan, ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo, ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Wala nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na itong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay nga pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi nagbabago
sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y sinago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, itinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Huwag siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyayang buo sa akin laging lang. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y
ko tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagulat, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagulat, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang pag-asa ko, laging ikaw ang buhay ko. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagulat, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagulat, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inabuo lahat ng dala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Katulad ko, lumalaman. Oh, Panginoon, damdamin ko ang buhay na hirap ko sa'yo. Ilang kang di nakabuti
sa'yo kaharian na siyang itilaan. Hindi ko kayang babayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang. Oh, Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Panginoon, tuwitin mo buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang. Oh,
magtitiwala sa pagsubok ng aking nararamdaman. Ako'y anak mong pinag-ala, ang iyong lakas ang aking sandigan. Jesus, nais kong sa'yo ialay ang lahat sa buhay ko, at lahat ng karangalan ay sa'yo iaalay. Sa'yo, Jesus, ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay ko. Ang bawat tagumpay sa pagsubok ko, Diyos, ang lakas ko at pag-asa'y sa'yo, Jesus. Sa'yo, Jesus, magtitiwala. Sa sala ko, ako ay lumaya, at tanging ang iyong pag-ibig ang siyang sanhi ng aking kalakasan. Ngayon, ako'y nagsusubika na makapiling ka, at damhin ang iyong presensya at kalwalhatian mo. Sa'yo, Jesus, ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay ko. Ang bawat tagumpay sa pagsubok ko, Diyos, ang lakas ko at pag-asa'y sa'yo, Jesus, ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay ko. Ang bawat tagumpay sa pagsubok ko, Diyos, ang lakas ko at pag-asa'y sa'yo, sa'yo, Jesus, ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay ko. Ang bawat tagumpay sa pagsubok, O Diyos, ang lakas ko at pag-asa'y sa'yo, Jesus, ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay
anak mong pinag-ala. Ang iyong lakas ang aking sandigan. Jesus, nais kong sa'yo ialay ang lahat sa buhay ko, at lahat ng karangalan ay sa'yo iaalay. Sa'yo, Jesus, ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay ko, ang bawat tagumpay sa pagsubok ko, Diyos, ang lakas ko at pag-asa ay sa'yo, Jesus, ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay ko, ang bawat tagumpay sa pagsubok ko, Diyos, ang lakas ko at pag-asa sa'yo, makapangyarihan ang aking Diyos. Mga likha niya ay napapaluhod. Ang karunungan sa Kanya nagmula. Siya ang wakas at ang pasimula. Mga bansa at mga hari sa paghuhukom, ikaw ay magkahari. Namamangha sa kagandahan mo, wala nang makahihigit sa'yo. Si Jesus, ipinako siya sa krus, na buhay ay itinakwil ng iba. Warirusa, pinapagtapakan, hari ka man, nagpakumbaba sa iyong likha. Makapangyarihan ang aking Diyos. Mga likha niya ay napapaluhod. Ang karunungan sa Kanya nagmula. Siya ang wakas at ang pasimulan. Mga bansa at mga hari sa paghuhukom, ikaw ay maghahari. Namamangha sa kagandahan mo, wala nang makahihigit sa'yo. Si Jesus, ipinako
ng lamig. Buhay ko nakiayo sa layaw na daigdig. Sakit ang naitulog sa tuwing nawawala. Sa iyong mga utos na diyan ng pagsuway. Sabihin mo may kapahingahan ang iyong habaglaan sa'kin. Awa mo aking piling, pagkat ang tulad ko masaman sa'yong paligid. Kahit na marubian na ang turing sa'kin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang buwain. Malihit man ang landas, siya'y naghihintay pa rin. Sa iyong pagsusumamo at iyong babalik. Mahal ka ng Diyos, mahal na mahal. Di niya hahayaan mahiwalay ng lubos na. Sa piling mo may kapahingahan ang iyong habaglaan sa'kin. Awa mo aking piling, pagkat ang tulad ko basahan sa'yong paligid. Kahit na marubian na ang turing sa'kin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang buwain. Sa piling ko may kapahingahan ang iyong habaglaan
ako'y tinanggap mo. Buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Ako'y tinanggap mo. Buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Hindi ka pong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At naglumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y tumaya, lungkot ay nalaho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At naglumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tuho. Isipan ay litong-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak.
niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it feels that a king would really love someone like me. And just to know that He's mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I've fallen head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. So I turned my life around. Once I was and now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and going in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing.
the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try to enter my thoughts and see there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, papagalitin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, papagalitin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. I was sinking deep in, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted deep, now say, am I? I want to tell you that the love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. All my heart to in my ear, ever to hear my ear. In his blessed rest and sleep, ever his grace and peace. Love so mighty and so true, merit my soul this song. Faithful loving service to him belong.
love to set me. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siya magpatawa kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong natawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahalin. Kay dami ba ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinapusyat ako. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko't siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang magdahari sa puso kong anong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Oh Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. Oh Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Oh si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi tatubos. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Narito po tayo mga minamahal sa pangalawang porsyon po ng ating gawain, mga minamahal, bilang pagpapahayag po na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga kapatid, mga minamahal. Itong testimony porsyon, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal,
Malaya pa akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay ang pagpupuri. Magluwalhati pagsamba pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang mga minamahal. Doble paggalang po sa ating minamahal, ating ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Anon din po sa kanilang mga anak, mga manugang, pinapabot ko din po magandang hapon na pagbati. Mga minamahal sa ating minamahal, manggagawa, magandang hapon po, mga minamahal sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid kung sa pananampalataya, magandang hapon po sa ating mga visitors, kung mayroon po. Mga minamahal sa ating live webcast viewers po, mga minamahal through Facebook feeds, mga minamahal. Ganon din po sa mga followers po natin sa YouTube channel, mga minamahal. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang ginawa daw ng Diyos, mga minamahal, itong mga dakilang tanda, signs and wonders upang ating alalahanin, mga minamahal. Inuutosan tayo, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po na pinagpala, mga minamahal, na atin daw sabihin sa buong mundo, mga minamahal, upang sa mga taong wala ng pag-asa, mga minamahal, magkaroon po sila ng pag-asa, mga minamahal. Ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, mga minamahal, ating ihahag daw, mga minamahal, sapagkat ito po ay naranasan natin lahat at tungkulin po natin na i-glorify po ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa Matthew 11:28, "Come to me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Kung sa palagay mo wala ka ng pag-asa, mga minamahal, sa iyong karamdaman, mga minamahal, mismo ang Diyos, "Come to me, and I will give you rest." Bibigyan kanya, mga minamahal, ng hinahanap mo na kagalingan ng karamdaman, kapayapaan, sapagkat ito po ang mission niya sa mundo, mga minamahal. Bigyan, mga minamahal, ang pag-asa, ang wala ng pag-asa, mga minamahal. Kung depressed ka na, mga minamahal, sa iyo, sa pakiramdam mo, walang nagmamahal. May nagmamahal sa iyo, mahal kong kapatid, sapagkat ikaw ay nilikha ng mahal na Panginoon. Buong mundo, sabihin mo nang hindi nagmamahal sa iyo, ikaw ay nilikha ng mahal na Panginoon. Ipapadama ng Diyos, sapagkat ikaw ay espesyal na nilikha ng mahal na Panginoon. Lumapit ka sa gawain ito at mararamdaman mo ang tunay na pag-ibig na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Use God expected not person. Hindi po siya nagtatangi. Ganyan po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Babaguhin ka, bibigyan ka ng kapayapaan. Kung nasaan ka man sa buong mundo, pakinggan mo here the calling of the Lord, His salvation. You have incredible sickness and disease, you will see the healing power of God. Because He loved us, all people created by God. And all loves. God loves all. Hindi siya nagtatangi ng tao. Kahit tayo po, mga minamahal, mapalad po. Tayo, mga minamahal, na magpapatotoo, mga minamahal, sapagkat malalaman ng buong mundo sa gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang lahat na nakasaad sa banal na kasulatan, mga minamahal, ay nagaganap sa ministeryong ito. Sapagkat tunay po na pinagpalat nilingsan ng mahal na Panginoon ang ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. Dahil siya po yung nilangsan ng mahal na Panginoon, lahat ng kanyang mga panalangin, mga minamahal, sapagkat siya kinalulugdan lubos ng mahal na Panginoon, ay nagkakaroon ng katugunan. Kaya ating mga minamahal na mga kapatid, upang tayo din po, mga minamahal, ay tumibay sa ating pananampalataya to edify the church, mga minamahal. Kailangan po nating bulay-bulayin ito, mga minamahal, upang tayo ay huwag manlupay-pay. Kaya po, maganda po ang ating mga minamahal na kapatid na pinagpala po, mga minamahal. Ang una magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Soto. Ang pangatlo po, ang ating beloved brother Romel Morante. At ang huli po, mga minamahal, ating beloved sister Nida Bakuyag.
kindly lang po siguro, direct to the point na lang po tayo, 5 to 7 minutes po dahil maiksi po yung ating oras mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Cristo. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang kataas-taasan, papuri, pagsamba, pagluluwalhati, o dakila, naukol lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubing paggalang sa ating minamahal, Evangelist Pastor Will de Almeida. At ganun din po sa kanyang mga alaala, turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa mga beloved workers. At ganun din po sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Bobo Iner at sa kanyang mahal na anak. At sa mga beloved elders, manunugtog, mga awit, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa inyong mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa oras pong ito, sa bagong taon ng 2 linggo po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang aking pisikal na pangatawan sa pananampalataya natin sa mahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, nung araw na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang buhay ko rin siguro mga minamahal talaga wala na rin pong pag-asa sapagkat punong-puno po ako ng bisyo, mga minamahal. Nung sa aking buhay, mga minamahal, pag ako'y nakakainom ng alak po, mga minamahal, yan po, hindi ko na alam po ang bukas kung ano mangyayari sa akin, mga minamahal. At ganun din po sa paggamit sa mga marijuana, mga minamahal, sa mga minamahal, yan po, nasubukan ko na rin po, mga minamahal. At sa mga pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, pambababae, mga minamahal, yan po, mga minamahal, wala pong nangyari po sa lahat ng sahod ko, napunta po sa lahat yan, mga minamahal. Ngunit subalit ang mahal na Panginoon ay dakila, makapangyarihan, mga minamahal. Amen. Praise Sa the habag Lord. ng ating pinakamamahal sa akin, sa pangunat palalangin ng ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor, at ganun din sa mga nangangasiwa, mga minamahal. Ako po ay kinahabagan ng Diyos at pinumbalik niya po ako sa gawain ito, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mga biyaya at papapala na yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ganoon din po, may karamdaman din po ako, sakit ng ulo, mga minamahal. Dala-dala ko po yan sa aking kabataan. Marami po, punong-puno rin po ako mga bisyo. Basta may lagnat, mga minamahal, tarangkaso, mga yan, mga minamahal. Subalit, wala pong nangyari po, mga minamahal, sapagkat ang turo ng ating mga magulang, mga minamahal, tayo pumunta sa ospital, mga minamahal, yung po ang aming namulatan sapagkat may reliyon din po kami, minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal, tayo tinuruan ng magulang sa Panginoon, mga minamahal. Yung po sa pagsisisi, palangin sa ating mahal na Panginoon, pagpupuri, yan po minamahal, ay natutunan ko po yan, mga minamahal, pag ako'y nagigising ng umaga, mga minamahal. Yung po ang ginagawa ko, mga minamahal, pag may karamdaman po ako sa aking physical na pangatawan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoon Hesus, lalo-lalo po itong bisyo ko po, mga minamahal. Ako po ay binigyan niya po ako ng kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, napakalaking pagpapala po yan sa akin, minamahal. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus, sapagkat totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat siya ang ilaw ng ating buhay, mga minamahal. Siya po ang ating nilalakaran, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito. Minamahal ang kanyang kalooban, mga minamahal. Tayo sumusunod sa kanyang kalooban, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, ang daan at ang katotohanan ay siya lamang po, mga minamahal. Pinaunawa sa akin ng mahal na Panginoon. Tayo'y naglilingkod sa kanya, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Salamat. Pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Cristo. God bless, beloved Brother Fernando de Guzman, sa pinagpalang buhay na patutuo.
Ang problema po ng ating kapatid mga minamahal, napakarami niyang bisyo mga minamahal. Ngunit nung masumpungan niya po ang banal na gawain na ito mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan mga minamahal, naganap po ang salita ng ating Diyos sa bawat lalapit po sa Kanya mga minamahal na sampalataya. If any man be in Christ, he is a new creator. All things pass away, behold, all things become new. Yan po yung pangako na mahal na Panginoon sa katotohanan mga minamahal. Kung kayo po mga minamahal sa ating mga viewers po mga minamahal, hindi po kayo babago, problema nyo po ang inyong mga vices mga minamahal o mga problema yan mga minamahal. Lumapit po kayo dito mga minamahal. Tayo hindi sa patutuo ng ating kapatid yung kanyang mga karamdaman. Kung mayroon po siyang karamdaman, siya po ay pinaggagaling na mahal na Panginoon sapagkat yan po ang pangako ng mahal na Panginoon. Who healeth all thy disease, lahat po ng ating karamdaman, pagagalingin niya mga minamahal. In God nothing shall be impossible mga minamahal. Makikita niyo po mga minamahal ang salita ng mahal na Panginoon sapagkat siya ay banal. Hindi po siya pwedeng magsalita sa banal na kasulatan na hindi po pwedeng mangyari. Mangyayari po ang lahat na pinatutuo ng ating mga kapatid. Inyo rin matatanggap ito ng libre mga minamahal. Sumampalataya lamang kayo, trust in God, and it will make it all. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya talaga lahat ng panalangin po ng nagpapakumbaba lumalapit sa Kanya. Lahat pinapakinggan niya po mga minamahal. Kasi tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at ating beloved sister Corazon Soto po. Ang pangalawang magpapatuto, sundan po siya ng ating beloved brother Romil Muranti. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pasasalamat at pagpaparangal, tanging sa ating pinakamamahal na ating Panginoon Jesus. Dubling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng Almeda Children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga elders at sa inyong mga kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nakakilala po sa gawaing ito year 2012 po, kung saan ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa noon na siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal dahil po nasira na po ang kanyang kidney. Andyan po mga minamahal na nawala na rin po ng paningin at namanas na rin po ang kanyang buong katawan. Mga minamahal, at sa panahon na yon, andyan po mga minamahal na madalas po sa hospital ang aking mahal na asawa, at andyan po na hindi ko na alam po kung ano ang aking gagawin. At napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil po mayroon pong isang kapatiran po na walang sawang nag-share po ng mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Nandyan po na kami po ay sumama agad sa kapatiran na ito at nagtiwala sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po sa unang dalo pa lamang namin noon, tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihan pangalan ng ating pundakilang Diyos. Andyan po mga minamahal, ang aking mahal na asawa po ay pinalakas uli at nadugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. Bagamat, Thank you so much. andyan po mga minamahal na nasa piling ng ating dakilang Amen. Diyos, Praise the Lord. ang aking mahal na asawa. Hindi po hadlang sa akin na hindi po ako magpatuloy dito sa ating banal na gawain. Dahil po mga minamahal, ako rin po ay may mga taglay-taglay na sakit din po noon na nagpahirap sa akin sa mahabang panahon. Andyan po ang aking sakit na high blood, arthritis at nervous. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, andyan po mga minamahal sa oras dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda po at kabalikat po ng ating pong mga manggagawa. Ang aking mga nabanggit po na karamdaman sa kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos. Andyan po na ako po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Praise the Panginoon Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus dahil po
itong nakaraang pandemic po mga minamahal, ako rin po ay nakaranas din po ng mga simptomas ng COVID. Andyan po na nawala rin po ako ng nawalan din po ako ng panlasa, pang-amoy, balik-balik na mataas na lagnat po, at andyan din po sobrang sipon at ubo mga minamahal, kung saan hinahabol-habol ko po ang aking hininga dahil po sobra pong plema po sa aking dibdib na hindi po ito lumalabas po mga minamahal. Kaya nahirapan po ako mga minamahal na huminga noon. At andyan din po na sobrang hina po ng physical na pangangatawan po mga minamahal. Andyan po na napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil po tayo po ay nakakilala po dito sa Diyos na buhay na nagpapagaling ng mga karamdaman, magtiwala, manalangin, magsisi sa mga nagawang kasalanan, at ipinaisip din sa akin ng ating mahal na Panginoon Hesus na ako po ay manood ng live webcast po dahil po sa kahinaan po hindi po ako makatayo, hindi po ako makapagpuri. Andyan po na ako po ay nanood lamang po sa gawain po ng church, main church po natin ng Jesus Miracle Crusade. Andyan po na nanood po ng live webcast. Andyan po mga minamahal na sa papuring mga awitin po mga minamahal. Ito po ay aking sinusundan lang po mga minamahal sa aking isipan mga minamahal dahil po napakahina po ang aking physical na pangangatawan po mga minamahal. Andyan po na sa aking pagpupuri po na pinapanood ko pong pagpupuri. Andyan po mga minamahal na sa kalagitnaan po, ako po ay nakaranas po ng matamis na banal na presensya po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andiyan po mga minamahal na ako po ay nagkaroon po ng kalakasan po sa aking pangangatawan. Hallelujah, praise the Lord. Pinagaan po ang aking katawan. Hallelujah. Na andyan po mga minamahal na andyan po mga minamahal na sa oras na yon mga minamahal, andyan po na instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos. Itong nakaraang taon lamang po, andyan po na tayo po ay hindi po rosas po ang ating paglilingkod. May mga paalala din po sa ating buhay na andyan po na isa rin po ako na napaalahanan po o pagsubok sa aking buhay po mga minamahal na ito po ay nagpatatag po sa aking pananampalataya dahil po itong nakaraang taon po mga minamahal, andyan po na ako po ay nakaranas po ng tinubuan po ako ng bukol po sa aking daliri po mga minamahal na kung saan dati-dati napakaliit pa po ito mga minamahal, at andyan po na ito po ay lumalaki po mga minamahal na ito po ay kasing laki na po ng butil ng mais po noon mga minamahal, at bilang tao po ako po ay nag-aalala po mga minamahal baka ito'y lalong lumaki po mga minamahal. Subalit andyan po ang pagsamo po sa aking pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Humingi ng kapatawaran po sa aking mga nagawang kasalanan. Nagsisi po ako mga minamahal. Andyan po na hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos mga minamahal dahil po yung bukol sa aking kamay po ito po ay tinunaw at nilusaw ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking sakit po na yung allergic po mga minamahal, kung saan pag ako po'y nababasa, naliligo mga minamahal o kaya nagugas ng pinggan, at andyan po pag ako po'y naglalaba po mga minamahal, talagang lumalabas po yung mga allergic na yan po mga minamahal, kung saan napakakati po yan mga minamahal. Hallelujah, na ito po ay nagpahirap din po sa akin dahil ilang buwan din po itong naranasan po mga minamahal. Subalit, kung hindi po ako nagkakamali po mga minamahal, nung ako po ay nakapag-overnight po mga minamahal, sa oras na yon, yung mga pangangati na yan sa aking katawan, andyan po na ito po ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hanggang sa oras na ito po, hindi na po bumalik yung asakit po na yun mga minamahal. Ganon din po sa pananakit din po ng aking tainga na nagpahirap din po sa akin po mga minamahal. Ilang buwan din po itong naranasan. Hallelujah, ganon din po ang aking ginawa. Humingi ng kahabagan sa ating dakilang Diyos, nagsisi sa ating mga nagawang kasalanan, nagsumamo sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sa una dalangin po ng ating pong bilabot Pastor Evangelist Will de Almeida po,
Sa kabagan lamang po ng ating dakilang Diyos, ang aking sakit na yan ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Praise the Jesus. Lord. Thank you so much. Nagpapasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng pagpapala pong ipinagkakaloob niya sa araw-araw. Andiyan po ang pagpapala pong physical, material, at higit-higit po ang pagpapalang spiritual. At ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat tayo sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, beloved Sister Corazon Soto, sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat na pakinggan po natin lahat ng kanyang panalangin ay pinakinggan ng mahal na Panginoon. Siya po nagdadagdag ng buhay, mga minamahal. Yung kanyang nabanggit ng mga karamdaman, mga minamahal, talaga pong napakadelikadong karamdaman sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng delikadong karamdaman, mga minamahal, ayon sa patutuo ng ating kapatid na napakaraming na karamdaman maging sa kanyang mahal sa buhay. Totally po lahat, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating Brother Romel Morante at sundan po siya ng huling magbabahagi, ating Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating mahal nating Pastor Will D. Estrada Almeida at ngayon din po sa hindi po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ngayon din po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay at sa ating minamahal na manggagawa, minamahal na elders, minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya sa aking buhay. Bago po ako makakilala po sa mahal na Panginoon, ay isa po akong lasinggero. Nakakagawa ako ng mga hindi kaaya-ayang magawa. At napakagulo din po ang aking buhay. Minsan po pag nag-aaway po kami ng aking mahal kong asawa, ay pagsobra na po ang init ng ulo, nasasaktan ko po siya. Hallelujah. Ngunit nung ako po ay kinahabagan po ng mahal na Panginoon na makakilala po sa ministeryo pong ito, ang lahat ko pong magawang iyon po inalis po ng mahal na Panginoon sa akin. Amen. Praise the Lord. Salamat Thank you sa so mahal na much. Panginoon. Hallelujah. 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 Nagkaroon po ako ng takot sa paggawa ng kasalanan at nagkaroon din po ako ng kaayusan sa aking buhay. Kaya ito po ay pinapasalamat ko sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng pagbago po sa aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po ay hallelujah. Hallelujah, ako po ay hallelujah, nanampalataya, nagtiwala sa mahal na Panginoon na alam ko pong hindi niya po ako pabayaan. Hallelujah, hallelujah, tunay nga po yung aking panalangin ko pong iyon, narinig po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Ako po ay tuwang-tuwa na hallelujah, meron na pong gagastusin sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless Brother Romero Morante sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huling magbabagi, ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Yung pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Valdez Almeida at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hapon na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako rin po ay kinahabagan ng mga Panginoon Amen. Praise upang the Lord. Thank you so ako po ay much. mapabilang po sa gawaang ito po sapagkat dati po mga minamahal, tunay nga na hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal, tunay nga, hallelujah, na nung nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak, na siya po ay nagkaroon ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Talagang nandyan, dinala ko po ito sa doktor po, ito mga minamahal. Talagang pabalik-balik po kami dyan sa may dako ng San Lazaro Hospital po.
nandyan po mga minamahal na yung pong ibinibigay na gamot po mga minamahal ay ito po pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Lahat ng mga kaparaanan po na ginawa ko na pong lahat upang para lang gumaling pong aking beloved kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal at naalala ko po yung kapatiran po mga minamahal na palaging nag-share po sa akin. Sinubukan ko po mga minamahal na sumama po mga minamahal sa dako po na Marikina po mga minamahal. Hanggang araw ng linggo po yun mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat doon pa lang po ako sa pinto talagang grabe po mga minamahal, talagang kakaiba po ang aking mga nararamdaman sa aking sarili at sa mga patotoo po, sa pagpupuri lamang po mga minamahal, talagang mararamdaman mo po ang presensya ng mahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal, nung ako po'y nakinig sa mga patotong ganito po mga minamahal, tunay nga na namangha po ako mga minamahal sapagkat ang mga cancer dito po ay nung sila po'y tumanggap at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon, sila po'y pinapagaling po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po at alam niyo po, nandiyan na ako rin po mga minamahal ay pagkatapos ng gawain, tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At nagpatuloy pong dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa aking pagdalo, wala pa po akong 1 buwan po sa aking pagdalo. Sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating pastor po with Estrada Almeda. Alam niyo po mga minamahal, yung galis ng aking beloved kong anak na punong-puno sa kanyang buong katawan, ito pinilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Thank you so much. Praise Jesus. Nandiyan din po mga minamahal. Ako rin po ay dating mahina pong aking baga po mga minamahal. Sa patuloy ko lang pong pagdalo, ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At nariyan din po ang mga himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung nakunan po ako mga minamahal. Nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal hanggang dyan na talaga nga po mga minamahal na talagang dumating po yun ang hihina na rin po ako. Ngunit ako pinanampalataya at nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, bagamat yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan at talagang bulok na po ito mga minamahal. Sa pananalangin at pagpupuri, pananampalataya lang po mga minamahal. Talagang tunay na nandiyan po na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay tunay na buhay po mga minamahal sapagkat yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Pasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, mga minamahal, nung 2022 po mga minamahal, November po yun mga minamahal, nung ako po mga minamahal ay nandiyan na nag-LVM po ako mga minamahal, talagang nandiyan yung pagsusuka ko at talagang grabe po mga minamahal. Nung bagyo po ng Paing yun mga minamahal, at tunay nga na ako po mga minamahal ay talagang dumating na po mga minamahal na hindi na po, parang naglalak na po yung aking dibdib po mga minamahal na hindi na po ako makahinga at nalalamig na po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, talagang tunay na ang mahal na Panginoon lamang po ang ating aasahan po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, yung panahon na yun po mga minamahal, yung aking beloved husband po mga minamahal, dahil malamig po ang aking paa po mga minamahal, umaakit na po ang lamig sa aking taas po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kumuha po siya ng mainit na tubig po mga minamahal at ibinuhos na po niya yan sa aking paa po mga minamahal upang maramdaman ko po mga minamahal. Sabay na po mga minamahal na hindi na po ako makahinga. Hallelujah, praise God. Tunay na ako po mga minamahal na nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hating gabi nun mga minamahal, umabot po ng hanggang 2:00 po ng madaling araw po mga minamahal. Wala po akong ibang matawagan kung hindi mahal na Panginoon. Kaming dalawa at ang aking beloved husband at ang aking anak lang po ang nasa bahay po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sapagkat isipin niyo po mga minamahal, tubig na po yung aking ibinabawas po mga minamahal. Sabay pa nang nagsusuka pa po ako mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Sapagkat nung ako po ay nandiyan nagsumamo, humingi ako ng tawad po sa mahal na Panginoon. Nagsisi po ako mga minamahal na kabagan po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Alisin na po yung pagsusuka ko po mga minamahal, yung pagbabawas ko po mga minamahal dahil nangihina na po ako mga minamahal, halos hindi na po ako makatayo. Tunay nga po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus.
Pagkat po maya-maya lamang po ako po'y lumuhod talaga kahit na hirap po ako mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa pagsusumamo po natin, talagang nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nakikinig po mga minamahal. Sa pangunan panalangin po ng ating mga Pastor Will Distrada Almeida po mga minamahal. Yung mga oras na yun po mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoong Jesus sapagkat yung dip-dip ko po mga minamahal, yung panghinga ko po, ibinalik po ng mahal na Panginoon. Talaga nakaginhawa po ako mga minamahal. Praise the Lord. Kaya ang tunay nga, So, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat kung wala ang mahal na Panginoon, talagang nandiyan na hospital ang abot po mga minamahal. Ngunit tunay, ang Diyos natin ay buhay, makapangyarihan. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, at ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan na po nagtatapos mga minamahal ang buhay na patutuo mga minamahal. Ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangkalatang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa mga viewers po natin, patuloy lamang po kayo na sumubaybay mga minamahal sapagkat marami po sa amin mga minamahal sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal, sa kami po yung nagsigaling mga minamahal. Sa pamamagitan po ng radio program, mga minamahal, kami po yung nagsigaling mga minamahal. Sapagkat ang tinig ng ating beloved Pastor Will Distrada Almeida, kung saan man naroon ang tinig ng Man of God, naroon ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maging sa inyong mga gadget, makikita niyo po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya napakabuti po, magpatuloy lamang kayo mga minamahal. At lahat ang hiinan niyo po sa desire of your heart, God will fulfill it all. Kaya magpatuloy lamang kayo mga minamahal sa may mga karamdaman pa mga minamahal. Darating mga minamahal, ang tamang panahon mga minamahal, ay isa na rin po kayong tatayo dito nagpapatuto. Ang Diyos ay buhay, ang Diyos nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal, nagbabago ng buhay, nag-iingat, nagliligtas mga minamahal. God is everywhere, anywhere, naroon siya mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tumayo na po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating minamahal na mga awit, mga minamahal. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Pag kayo'y nandun na, puso natin na sa'yo. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Father,
Oh, hallelujah. Oh, minamahal. Panandalian tayong dumulog sa trono ng biyaya natin, pinakamamahal na Panginoon. Tingin natin ang pinakainam na bagay. Ang kapuspusan ng kanyang Santo Espiritu. Tumalangin tayo, mga minamahal. Dahilan Diyos sa magbanal na makapangyarihan sa pag-alam mo ang pinakamamahal na Panginoon. Talasas mo't napapatid maging kay motura na aming mga puso. Wala kami maitata. Wala kami maililingit sa iyo. Hayag ang lahat na mga bagay. Yan saan kami nagkulang, nagkasala. Aming nabigating ang Santo Espiritu. Aming nalaman ang iyong banal kalooban. Patawarin mo po kami. Linisin mo po kami malamay noon sa lahat ng karamihan. Wala Panginoong Isus, huwag mo na magtignan. Hallelujah, may mapagsalang sakit. Pagkus ang aming mga pusong taos-pusong humingi ng tawad sa iyo. Cleanse us, O Lord, from all unrighteousness. Bless us, O Lord, above that. Through the leading prayer, beloved evangelist, will this channel, hiningi po namin ang lahat ng ito. Sa matamis at pagkamahirap paghalal mo, mahal Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw
ikaw ay papupurihan. Malupig man itong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan. Pagkat di mo kami pinababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Jesus, ikaw ay papupurihan. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin po yung ating napakabait at pinakamamalapit ni Jesucristo. God bless your beloved finest choir. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamalapit Panginoon. Hallelujah. Ating pong dakilang Diyos na hindi po nagkakait ng pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak. Ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang sulit, mga minamahal ko, hallelujah, na matatawag yung ating pong pagparito. Hindi po tayo, amen, nagkaksaya, mga minamahal ko, ng panahon, amen. Talagang lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal ni Jesucristo. At tayo po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, ang Diyos na talagang hindi, mga minamahal ko, nagkakait, amen, ng mga pagpapala para sa kanyang mga anak. Nariyan ang pisikal na kalusugan po natin, ang ating mga pangangailangan ay patuloy na pinoprovide ng mga Panginoon. At higit sa lahat ang pagpapalang espiritual na talagang nariyan, atin pong patuloy na nararamdaman ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapaabot sa tao ng Diyos, to the man of God, sa huling propeta na ating pong pinakamamalapay noon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating mga beloved Mama Dear. At ang kanilang pagtuturo sa ating mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang pinakinabangan po natin ang gusto. At ako rin po ay nagbibigay galang at buwabati ng magandang hapon sa kanila pong mga butihing mga anak. At sa ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon. Ibang pinapaabot mga minamahal ko, hallelujah. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, sa inyo po, aking pong mga ginigilit, iniibig ng mga kapatid sa mga Panginoon. At sa lahat ng ating pong mga live webcast viewers na umaantabay, na patuloy na ating pong nakakasama sa ating pong live streaming via Facebook Live at sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Jesucristo. At dito po mga minamahal ko, hallelujah, sa
pagpapaliwanag patungkol sa pagbibigay, mga minamahal ko. At pong minsanang pang saysayin o ilahad sa ating mo lahat, mga minamahal ko, ang talagang pinapatutuhanan ni Apostol Pablo patungkol sa iglesia ng Macedonia. Ano ang special sa iglesia ng Macedonia na talagang mismong si Apostol Pablo ay pinatutuhanan niya? Kumbaga, mga minamahal ko, nilagay niya doon sa mga kaso ng mga exemplary givers ang iglesia ng Macedonia. Basahin po natin dito sa aklat ng 2 Korinto, kabanatang 8, talatay 7. Sinabi po rito, datapwat yamang kayo'y nagsisagana sa lahat ng mga bagay, sa pananampalataya, sa pananalita, at kaalaman, at sa buong kasipagan, at sa inyong pag-ibig sa amin, ay magsisagana naman kayo sa biyayang ito. Ang tinutukoy po, mga minamahal ko, ni Apostol Pablo na biyaya ay yung biyaya ng pagbibigay. Grace of giving. Palakpakan muna natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sapagat yung tinatawag na willingness of heart, yung liberality. Pag sinabing willingness, mga minamahal ko, hindi lang kagustuhan, kundi mga minamahal, nag-uumapaw yung kasiyahan mo sa pagbibigay. Bukas palad ka. Amen? Hindi tight ang iyong mga kamay, mga minamahal ko, sa pagbibigay. Amen? Na kahit na mga minamahal ko, hallelujah, talagang kung tutuusin, mga minamahal ko, ang susi, mga minamahal ko, sa generous giving na tinatawag, masaganang pagbibigay, ay hindi po nakadepende sa economic capacity ng tao. Kung meron kang fat bank account, marami kang pera, ay hindi nangangahulugan na masagana rin ang iyong pagbibigay. Mamaya malalaman po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Sabagat dito sa iglesia ng Macedonia na binanggit ni Apostol Pablo, nagtatakang marami. How in the world, mga minamahal ko, ang isang iglesia na aminado naman silang mas mahirap pa sila sa daga. Ang sabi ng mga talatang isinulat ni Apostol Pablo, they are in deep poverty. Talagang nakakaranas sila ng paghihirap. Amen? Ang sabi nga, mga minamahal, yung kanilang ibibigay ay kinakailangan po nila yon. Hanggat maaari, ayaw nilang bitawan. Dahil nga, mga minamahal ko, sila po ay nagdarahop, naghihirap. Pero mga minamahal ko, how? Paano nila nagawa, mga minamahal ko, yung exemplary giving? Yung hindi, mga minamahal ko, normal. Espesyal, mga minamahal ko, na pagbibigay. Kasi, parati natin napapakinggan, you cannot give what you don't have. Pero ngayon, mga minamahal ko, hindi pala sa kapasidad, amen, ng tao kung minsan, mga minamahal ko, kaya masagan ang kanyang pagbibigay. Even yung mga mahihirap, kaya naman magbigay ng sagana at talagang hindi mo inaasahan. Kaya nga, exemplary nga kakaiba. Amen? Hindi ordinaryo, mga minamahal ko. Kaya si Apostol Pablo is attesting to them, mga minamahal ko. Nagpapatotoo siya. Nang sabi nga, mga minamahal ko, nung sabay na natin basahin, mga minamahal ko, ng 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 3, makikita po natin, mga minamahal ko, yung sitwasyon talaga. Kalalagayan ng mga iglesia ng Macedonia. Pero mga minamahal ko, akin na lamang pong babasahin itong talatang 3. Ang sabi nito, sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatuto ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Yung mas malakas na palakpak, mga minamahal. At ang maganda rito, mga minamahal ko, yung espiritu ng mga Macedonian brethren, nangyayari po sa ating kapanahunan. I happen to see, mga minamahal ko,
nakita ko yung ambagan nung last Christmas Thanksgiving. I'll not name, mga minamahal ko, yung isang kapatid na talagang, nung tiningnan ko, tinanong ko doon sa mga adults choir, ano ba ang economic status ng ating kapatid na ito? Ang sabi nila, yung bahay niyan, tagpi-tagpi. Nakita ko nga doon sa picture, mga minamahal ko, may mga cellophane na talagang tagpi-tagpi doon sa kanilang bubungan. So ano may isip natin? Mayaman ba siya o talagang naghihirap? Ano may isip natin, mga minamahal ko, kung wala kang ang pambili ng yero? Di ba? Hindi natin sa ibinababa yung ating kapatid na ito, pero hindi ko siya papangalanan. Pero nakita ko yung kanyang ambag, nahiya ko, nanliit ako sa aking sarili, sapagkat nagbigay siya ng 1,000. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. 1,000 na higit pa niyang kailangan sana kung uunahin niya yung kanyang pangangailangan. Dahil makakabili ng yero, yung 1,000. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, minsan, mga minamahal ko, ang daming nagpapatuto, oy, ako'y pinagpalang lubos. Pinagpala akong lubos ng mga Panginoon na ganito na ang aking kalalagayan, pero hindi mo makita yung blessedness doon sa halaga ng kanilang ibinibigay. Sad to say. Pero itong kapatid natin, mga minamahal ko, na talagang napag-usapan yung gawin ng mga Macedonia sa pagbibigay, na kahit nagdarahop pa sila, mahirap pa sila sa daga na matatawag, pero talagang higit pa sa kanilang kaya na sila'y nag-abuloy, ang sabi ni Apostol Pablo. Na sentro sa ambagan, mga minamahal ko, maaring magtaka kayo, bakit nadidiscuss ni Brother Noel yung ambagan ng mga Macedonia? Tithes and love offering, itong ating mga minamahal ko, segment and portion, mga minamahal ko. Mahalaga po, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, bago pa man maging tapat ang isang Kristiyano sa pagbibigay ng kanyang 10 bahagi at handog, kinakailangan munang, mga minamahal ko, ma-develop sa kanya yung liberal heart na tinatawag, yung liberality of giving. Diba? Kasi imposible, mga minamahal ko, kapag ka wala kang liberal heart, yung maibiging puso sa pagbibigay, hindi mo kaya maging tapat. Lalo na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagkukuhanan mo ng 10 bahagi at handog ay 1 million. Yan ay tumataginting na magkano ang 20% ng 1 million? 200,000. Kung wala kang liberality of giving na mag-uumpisa doon sa 200,000, hindi bukas sa ang puso mo, mga minamahal ko. Kaya nga pinag-uusapan natin yung ugali ng mga Macedonia, kasi nga basic yun. Para maging matapat ang mga anak ng Diyos. Amen? Na kahit walang-wala sila, tignan mo, tagpi-tagbi ang kanyang bahay, cellophane, nakita ko, pero ang kanyang ibinigay ng ambagan, 1,000. Amen? Nasa kanya, mga minamahal ko'y mahalaga, malaking pera na, dahil kung uunahin niya yung kanyang pangangailangan, amen? Ay talagang okay na siguro yung 50 dahil maintindihan naman dahil sa aking kalalagayan. Ako'y naghihirap, pero mga minamahal ko, kung ikumpara mo doon sa mga merong kaya, amen? 100, 150. Hindi tayo, mga minamahal ko, nagkukwenta rito, pero mga minamahal ko, talagang may kumpara mo talaga. Kung sino talaga yung pinagpala sa lahat ng pinagpala. Amen? Pag blessedness ang pinag-uusapan, makikita sa halaga na yung binibigay. Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, maging matapat po tayo. Umpisa doon sa 20%. Kung gusto natin, mga minamahal ko, kagaya ng mga Macedonia, mga minamahal ko, hallelujah. Kung tutuusin, mga minamahal ko, hindi lang 20% ang kanilang ibinigay. Dahil nga, mga minamahal ko,
higit pa sa kanilang kaya, ang sabi ni Apostol Pablo. Amen? So mga minamahal ko, maaring meron silang 100 o 1,000 piso, mga minamahal ko. Kailangan nila yon. Amen? Pero mga minamahal ko, kung pagbabasihan mga minamahal ko, ang sinasabi ng Apostol Pablo na ina-attest nga niya, mga minamahal ko, pinapatutuhanan niya, mga minamahal ko, maaring doon sa 1,000, baka 950 ang ibinigay nila, nagtira na lamang sila ng 50 pesos sa kanila. O maaring 100% ibinigay na nila, mga minamahal ko. Dahil nga, mga minamahal ko, hindi po isusulat sa Biblia yung ginawa ng mga taga-Macedonia kung hindi napabilib si Apostol Pablo. Pakatandaan po natin yun. Amen? Kaya nga, mga minamahal, isa sila sa mga exemplary givers na, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nandito sa banal na kasulatan para magpaalala sa atin. Amen? Na kapag ka mga blessedness ang pinag-uusapan, amen, hindi pala nakadepende doon sa economic capacity mo. Kahit meron kang bilyon-bilyon sa bangko, amen, kung hindi naman talaga sumagana ang biyaya ng pagbibigay sa puso mo, amen, walang kwenta yung bilyon mo sa bangko. Amen. Yung halaga na yung ibinibigay ay hindi talaga tutugma doon sa sinasabi nilang blessedness sa iyong buhay. Amen? Meron kang 1,000,000 pero ang ibinigay mo 100, which is, mga minamahal ko, wala pa ni negative 1%. Dahil nga, mga minamahal ko, talagang tight ang kamay mo, mas lalong tight ang puso mo. So mga minamahal ko, talagang nakaka-believe, nakaka-bless sa totoo lang. Despite his economic poverty, tagpi-tagpi ang kanyang bahay. Amen? Butas-butas. Pero nung makita yung kanyang abuloy, ang kanyang ambag, 1,000. Amen? Ay grabe, mga minamahal ko, mapapabilib ka, mapapupurihan mo ating mong pinakamamahal na Panginoon. Bukas ang puso ng kapatid na ito, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, alam na po natin, mga minamahal ko, hallelujah, para talagang mapabili po natin, hindi lang si Apostol Pablo, kundi ang mahal na Panginoon. Amen? Ay grabe. Talagang magbigay tayo ng talagang more than 20%. Hindi ko mga minamahal ko talagang tinuturuan kayo, mga minamahal ko, na talagang para pilitin, para obligahin, diba? Mga minamahal ko, kundi mga minamahal ko, subukan po natin. Amen? Dahil kapag kagalakan na pag-uusapan, grabe, ang kagalakan, mga minamahal ko, sa puso ng mga Macedonia, mga minamahal ko, ganun na lamang, sapagkat ang sabi nga, ang pinakasusi, bakit nila nagawa, paano nila nagawa? Ang sabi ng banal na kasulatan, 2 Corinthians chapter 8 verse 5, ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa mahal na Panginoon. Kaya nga nila nagawa ito. Amen? Pagbibigay muna sa sarili para magawa mo ang talagang beyond the ordinary. Amen? Dahil mga minamahal ko, kung hindi ka talaga pinasagana ng mahal na Panginoon, yung biyaya ng pagbibigay sa puso mo, you cannot do it. Hindi mo, mga minamahal ko, kayang gawin ang ginawa ng Iglesia ng Macedonia. Kaya mga minamahal ko, hindi rin talaga marapat ikatwiran. Brother Noel, meron pang pandemic, medyo mahirap pa ang buhay, at talagang mahadlangan tayo sa pagkakaloob. Hindi, mga minamahal ko, hallelujah. Maraming mga minamahal ko, hallelujah, ang kaparaanan ng mga Panginoon para idaloy sa atin ang pagpapala. Amen? At talagang mamumuhunan tayo talaga sa willingness of heart para mga minamahal ko, hallelujah, magamit tayo ng mga Panginoon. Amen? Amen? Puri natin nakilang Diyos. Sa 1,000, mga minamahal ko, 20% ay 200, mga minamahal ko, hallelujah. Pero yung liberality of giving, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi 20%. Amen? Kung gusto mong talagang maging liberal, maging sagana ang pagbibigay na gagawin mo, mga minamahal, more than the 20% minimum. Maging 30, maging 40, maging 50, maging 60, maging 70, maging 80. Amen?
Ganun po yun, mga minamahal ko, hallelujah, pag sinabing liberality of giving. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, doon sa 1,000, mga minamahal ko, naiawas mo na yung 20% na 200, may natirang 800, mga minamahal ko, doon ka magdidesisyon, mga minamahal ko. Gayahin mo ang mga Macedonian na brethren? Well and good, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal, walang nalugi. Amen? Yung kagalakan, mga minamahal ko, na ating pong nararamdaman, amen, ay higit pa, mga minamahal ko, sa mga, minsan mga minamahal ko, hallelujah, material at financial na pagpapala. Yung ating kapatid, mga minamahal ko, na nagbigay ng 1,000, kahit na talagang kinakailangan niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kung tutusin, mas marami pang pagkakagastahan na mga minamahal ko na immediate, urgent, mga minamahal ko. Amen? Pero dahil sa kasaganaan ng kanyang puso, mga minamahal ko, hallelujah, binigay niya ng kusang loob. At yun ang nakakabilib, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal. Palakpakan po natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Narito po, ating pong beloved brother Alvin, ating beloved elder, para ipanalangin po yung ating pong